Plemex, Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ano na ini? Puros na lang gastos, di lamang libre? Dai na magpara problema. Igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangugon ta na si Henry M. Asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Good morning po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, mga Bicolano, sa inman na parte kan mundo. Good morning po sa Indo Gabos. Happy birthday muna po kay Professor Rowena Zoilo. Yan po sa Bicol University. Dr. Zoilo, ma'am, happy birthday po sa imo. Hali po yan sa Legazpi City Earth Savers Club. Sa grupo kay Madam Gina Visaya, asin po sa iyang mga pag-iriba. At saka kay Renen, ha? Si Renen nag-text man sa kuya kasubago, happy birthday daw kay Dr. Rowena Zoilo ng Bicol University. Sa tuyang topic, ngunyan mga tugang na pag-aaga, di po sa tuyang programang Radyo Klinika, yung pang may kinaraman sa rheumatic heart. Yeah. Ano yan na rheumatic heart na iyang buda? Rheumatic heart disease. Iyon, ha? Magayon po yan, kaya mga tugang sa tuya tabi na aramon ang mga informasyon na yan. Ano po ang epekto kaan sa tuyang mga kasatuyang sarod, maski lalo na sa mga kaakian, mga babies, ha? Mga babies niya to. Siguro ini applicable man sa mga maedad na, buda sa mga adult, nang isip po, garo baby. Karaw lang po. Di ba? Kaya yung mga may problema tabi dyan sa puso, magantabay lang. Pwede ka muna mag-text sa 0928-777-5548, 0966-203-0034. Salamat po sa Philippine Pediatric Society Incorporated Bicol Chapter. Sa na pong mahigos na presidente si Dr. Julie Ibo Salvosa. Dr. Julie, good morning po sa imo. At sa tuya, mga tugang na resource person ngunyan, iyo po, saro po siyang fellow kan Philippine Pediatric Society. Pediatric cardiologist po siya. Pediatric cardiologist, ano? Para po duman sa mga puso nin mga aki. Yan. Ako, kaya ko man ko yan nimian problema sa puso kan mga daraga. Yan. Kung tutugutan ako ni Mrs. Alright, siya po mga tugang affiliated po sa Bicol Regional Hospital and Medical Center, as in po sa mga private hospitals, digdi po sa siyudad ni Legazpi. Kaya po, ang sa tuyang resource person po, si Dr. Emilita Ributok. Kaya, Dr. Emmy, welcome po sa programang Radyo Klinika. Good morning po sa imo. Good morning. Dok, pakira nilang po sa microphone. Good morning po. Good morning po, Dok. Kumusta po ika? Kumusta po kayo? Mabuti naman. Opo. Nakaintindi po kayo ng Bicol? Nakakaintindi. Nakaintindi. Yeah. Yeah. Kasi matagal na po ako dito. Ayun, no. Taga saan po kayo? Pinanganak ako sa Manila. Manila. Pero ang talaga. mother ko is dito. Tagalbay. Pero doon na siya sa... I see. Okay. Pero talagang napamahal ka sa Bicol, Yes. Kasi sa Albay, 20 years doktora. na po ako dito. Talaga? Dito ano? Practicing as pediatric cardiologist. Wow. 20 years na pala kayo. Dito na po Yes. kayo, Dok, nagkapangasawa. Wala po. Sorry. Yan lang po. Yan. Nakalimutan ko. Oo nga, sa dahilan sa trabaho at saka sa serbisyo sa mga bata, no? Sa mga Opo. babies natin. Alright. Sige po, mga tugang, ang tema tangon yan, iyo po ang may kinaraman sa rheumatic heart and rheumatic heart disease. Yan po sa pinag-forward sa ako ni Dr. Ibo Dr. Salvosa kaso hapon. Anyway, sige po. Dagugong po ni Dr. Maray, pakinggan po ninyo itong magiging paliwanag po ni Dr. Emmy. Very important po ito. And afterwards, mga tugang, yung mga may tanong po, mag-text na kayo sa ating number na 0928-777-5548 o 0966-203-0034, and pwede po ka muna mag-upload. Baka may gusto ka mo tabing ihapot po kay Dr. Emmy Ributok, saro po na pediatric cardiologist. Okay, Dr. Emmy, good morning po uli. And sige po, ano pang gusto nating i-share sa ating mga kababayang nakikinig ngayon sa radyo at saka po sa nanonood sa ating online platforms po ng DCGB?
Go ahead po, Dr. Amy. Sige po. Yeah, okay. Sige na, Tab. Yan, alright. Yan. Ako po ay naatasan na magbigay ng... Napag-atasan nga ni Dr. Ibo, ano? Napag-atasan po ako ni Dr. Julie. Salvosa. Dahil ngayon po ay Heart Month. Oho. So, timing po, pwede tayong magbigay ng lecture Yes. about sa rheumatic fever Oho. or rheumatic heart disease. Actually, ang... Magkaiba, Dok, yan? may related po. Related, Kaya lang, yan, malalaman nyo kung bakit, Mamaya. anong pinagkaiba ng rheumatic fever tsaka rheumatic heart Iyon. disease. Actually, Dok, ngayon ko lang nalaman na ang Tagalog pala, Filipino ng rheumatic fever is rayumang lagnat. Talaga? Rayumang lagnat. Yung rayumang tuhod, iba, Dok, ano? Ay, iba naman Rayumang po. tuhod. Sa mga medyo katulad. mga adult na po. Yung Mga rayumang tuhod. Yan. Rayumang Yung lagnat. Mga matataas na yung uric Yes, acid. yes. Iba Opo. naman po ito. Okay. So, Sige po, Dok. Go ahead po. Go ahead. Okay. Alright. So, ano ba ang... Sige, next. Opo, So, ano yan. ang rayumang lagnat? Mhm. Next. So, ang rayumang lagnat or rheumatic fever, ito ay, syempre, fever, lagnat na may Opo. kasamang pamamaga ng puso, utak, balat, at saka kasukasuan or yung mga joints, no? Yung mga siko, tuhod, yan. At yung mga ibang mga large joints, yun yung apektado ng rheumatic fever. Okay. Mhm. And then, ano ang sanhi nito? Rheumatic. So, ang cause nito ay nagsisimula kapag nagkaroon ng infeksyon ng ating mga lalamunan or yung tinatawag na sore throat or strep throat na ang sanhi po ay yung Mercobio or bacteria na Streptococcus or specifically yung group A beta hemolytic strep. Opo. Pero syempre, Streptococcus na lang yung tawag natin. Yeah. Okay. Mhm. Okay? So, paano makukuha itong strep throat na to Yeah. or yung strep throat or streptococcal sore throat? So, ito ay maaring makuha sa maruming kapaligiran. Tapos, pag may mga kasamahan tayong may sore throat or strep throat, Mhm. pwede tayong mahawa. Ah. So, usually po, kunwari, yung karaniwan or kalimitan, nakukuha to sa mga dikit-dikit Opo. or mga masiskip na tulugan or yung mga sinasabing overcrowding. Okay. No? Mhm. And then, kung kulang sa sustansya ang ating mga katawan, so Oo. mahina ang resistensya. Sabi, mahina ang resistensya or yung may mga immunologic, yung immune system is mahina. Mhm. No? Mhm. Diyan. So, paano malalaman kung meron ng streptococcal sore throat? So, malalaman natin kung merong sore throat na dahil sa cause ng Mercobium streptococcus, Opo. kung masakit yung lalamunan, tapos may mga nana or may puting bahid doon sa tonsils, no? Sa tonsils. Oo. So, tapos namamaga at masakit yung mga kulani sa liig. Opo. Tapos may mataas na lagnat. Mm. At yung kalamitan, yung ganitong yung sore throat na to, walang kasamang ubo, sipon. Unlike okay. dun sa mga viral infection, Oo, no? may ubo. Oo, yung katulad ng COVID, Yes, no? may ubo yun. May sipon. Oo. Eto, wala. Masakit see. lang yung Masakit ang lalamunan, lalamunan. tapos may nana. So, I kita pag see. nagpa-examine, Opo. nakita may nana. At saka, sobrang pula nung yung gilid ng yung sa tonsils. Yung lalamunan, Oo, yung tonsils lalamunan. mismo, Dok, Kasi sa yung lalamunan. virus po, pwede din mapula. I Yung mga see. viral, kasi yung sore throat is hindi lang naman po cause is bacteria, pwede Opo. ding virus, Opo. no? Mhm. Katulad po ng COVID, virus siya. Yes, yes. Di ba may mga sore throat din yan? Mhm, At yung ibang virus din po. Mhm. So, yung iba, pwedeng mapula siya, pero walang nana. Mhm. Tapos usually, pag virus nga, may ubo-sipon. Yeah, correct. Oo. Okay. Pero pag bacteria pala, Dok, ganun ang sitwasyon, O ano? pag, especially yung strep Yung sa strep throat. Oh, yun. Oh, okay. Mhm. Okay. Mhm. So, lahat ba na streptococcal sore throat ay nagkakaroon ng rayuman lagnat? Yeah. Mhm. So, fortunately, hindi naman lahat. Ayun, okay. So, ilang percentage yung mga may mga
yung may mga predisposing factors lang po, no? So paano malalaman na yun, para maiiwasan yung pagkakaroon ng rayumang lagnat. So usually binibigyan po natin to ng pangmatagalan na ginibigyan po natin ng penicillin, no? I Mga see. 10 days po 'yon. 10 days, 10 days, hindi okay. po 7 days. Iba ang Pag sure po tayo na strep throat. Ayun. O, 10 yung days ibang pala, cause ha? po pwedeng 7 days lang. Oo, Pero kung oo. sure tayo na strep throat siya, ikokompletuhin po natin ng 7 days ng penicillin. Usually, pwede rin po tayo magbigay ng amoxicillin. Ayun. Pero kung may allergy po sa penicillin, Opo. erythromycin. Iba naman po, Ayun. mga azithromycin. Antibiotic yan, Dok, ano, di ba? Opo, Antibiotics. antibiotic. Okay. Oo, kasi bacteria, pag bacteria, antibiotic. Yes. Opo. Okay? So, pero, yung paulit-ulit na infeksyon sa lalamunan, Yan. yun na yun. Oo. Nagkakaroon ng reaksyon. Yung bacteria po na strep throat is nagkakaroon ng reaksyon sa katawan natin. Tinatawag yun na immunologic reaction or antigen-antibody reaction. Opo. Tapos, natatamaan po yung mga nagkakaroon na ng pamamaga, yung mga joints, yung kasukasuan, yung brain, yung skin, Opo. at saka ano pa? Yung utak, puso. Yung puso, yun. ano? Yun po ang pinakamatindi doon, yung puso. Yung okay. naapektuhan. Oo. Okay. So, at ano yung meron po tayo kasing sinusunod na mga panuntunan or criteria para po masabi natin kung siya ay pasok doon sa criteria ng rheumatic fever. Opo, So, ang okay. tawag po doon wala po dyan, yung revised Jones criteria po, ang tawag natin. So, isa po yun yung pag naapektuhan yung joints, Okay. or joints or kasukasuan, ang tawag po doon ay arthritis. So pag sinabing talaga? arthritis, Talaga? Oo, okay. namamaga at masakit, Oho. siko, Okay. tuhod, ankle joints or anong alak-alakan ba yun? Yung, oo. Tapos yung dito, wrist, yung pulsuhan. Yeah, So okay. namamaga po ito yung mga buto dito. Oo, no? oo. Tapos, isa pa pong characteristic ng arthritis ng rheumatic fever is palipat-lipat or migratory joint pains po. Ayun. Yan, Sa iba-ibang parte ng joints natin, katawan. Ngayon sa kaliwa. Dito, Sa kanan naman. Sa ankle joints. So, Oo. Pero Dok, yan bang arthritis na yan, paraan sa mga bata o para sa mga maedad na? pwede din kasi, mamaya, pwede din kasi Ayun. mga bata, pwede din sa mga matatanda. Ayun, very good. Sige po, tingnan natin Isa mamaya. pang naapektuhan ng rheumatic is yung puso. So, ang Ayun. tawag na po doon sa pamamaga ng puso na kadahilan ng rheumatic fever is yung tawag ay carditis. Okay, So, okay. paano malalaman kung may carditis? Mhm. So, may palpitasyon o mabilis na tibok ng puso. Okay. Lumalaki ang puso. So, paano malalaman? So, x-ray, may tinatawag na cardiomegaly o kaya sa physical examination, yung tinatawag nating point of maximal impulse, Opo. may mga normal location po kasi yan, nag-iiba po yun, na extend sila. Kunwari, pang 5th intercostal, nagiging 6, gano'n. So, kaya nalalaman natin na lumalaki yung puso. Yeah. Tsaka isa, masakit yung dibdib at madaling mahapo o mapagod. So, ibig sabihin, may apektado na yung puso. Okay. Next. So, isa pa, di ba, na-apektuhan is yung balat, no? Yung may pala, no? dalawang manifestasyon po dyan, yung erythema marginatum at Oo. yung subcutaneous nodule. Okay. Yung nodule, hindi lang po na pinakit na wala ho lang kaming slides nung subcutaneous nodule. Itong erythema marginatum, parang pulang pantal po siya, na parang may rashes na sa katawan at sa mga extremities. Aha. Pero hindi po siya makati, hindi siya masakit. Ay, mamantalang, pantalang. Opo, pero Opo. mabilis lang po siya. Minsan hindi na ho napapansin na nagkaroon pala yung pasyente ng ganyan. Oo, pero bihira po kasi yan, hindi siya common sa Opo. na nakikita sa Opo. rheumatic fever. Isa po yung
isa pa po yung hindi rin common, yung subcutaneous nodule. Okay. Or kaya yung parang bukol-bukol na maliliit na nakikita sa mga wrist, mga Yeah. tuhod din. Oo. O kaya sa mga buto-butong parte ng extremities, no? Mhm. No, sa may mga legs, Opo. o kaya dito sa braso. Oho. Pero bira lang din pong makita yon. I Unlike sa see. mga carditis, arthritis po. Mhm. Mhm. So, yun yung Mhm. common. Opo. And yung hindi rin po na slides is yung tinatawag na yung naapektuhan yung utak or tinatawag na chorea. I see. Okay. So, pag yung chorea po, parang involuntary po siya na movement Mm, ng mm, mukha mm, tsaka mm. yung mga extremities. Mhm. Mhm. Pero ito po ay nawawala kapag tulog ang pasyente. Ah, paggising lang talaga. po siya, parang yung Oo. nag-ano lang siya, gumagalaw-galaw. Grabe pala, no? Oo, Pag tulog siya, wala siya. Wala. Tapos, Okay. pero Mm. po, hindi po apektado yung pag-iisip niya. Parang, Mm. ano pa rin, aware Naman. pa rin siya Oo, kung anong pangalan niya, saan siya nakatira. Okay. So, hindi po naapektuhan yun. I see. So, yun yung Okay. pong 5 criteria na sinusunod namin. Mm, No? mm. So, yung sa arthritis, carditis, subcutaneous nodule, erythema marginatum, and chorea. Iyon. Okay. Okay. And plus, syempre, may lagnat. Oh, yon. Okay. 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 Mhm. So, sino ang kadalasan? Yan. Yan tanong ko na kanina. tinatapuan Sinong ng- tinatamaan yan? Yan, ito Oo. po. Mhm. Ang mga edad na 5 to 15 years old, pero pwede pa rin pong mas bata at yung mga adults. Ayun. So, hindi po wala pong Oo. nakakaligtas dyan. Yeah. Pero kung pinaka-common po yan na 5 to Yan, 15. 5 to 15, Pero pwedeng bata pa o hanggang sa maedad Oo, na. kasi may mga pasyente ho kami, Oo. mga 3 years old, gano'n, to 4. Okay. Mhm. Tapos karaniwan po yan, 5 to 15. Yan, marami Okay. po adolescent. Mhm. Mhm. Okay? So, nakakahawa ba ito? Iyan. Correct. So, yung hindi rayumang po lagnat. nakakahawa ang rayumang lagnat. Opo. So, ang Okay. nakakahawa po is yung streptococcus or is strep throat. Mhm. O yun, or sore throat, yun po ang nakakahawa. Mhm. So, tapos pag paulit-ulit pong nagkakaroon ng strep throat, yun na po yung at hindi siya nagamot, doon na po nauuwi sa rayumang lagnat. Mhm. Tapos, so, pag hindi pa rin po, kunwari, yung rayuman lagnat, lagi pong nagkakarayumang lagnat, recurrent na rheumatic fever, Mhm. doon na po nagkakaroon ng, nasisira na ang balbula ng puso o yung pintuan ng I puso. see. O Okay. kaya tapos nagkakaroon na po ng pagpalya or Mhm. heart failure. Tapos, yun na, nagmamanas na, Opo. no? Yung paa, Opo. yung mukha. Oo. Yun na po yung heart failure. Yun Okay. na po yung tinatawag na rheumatic heart disease. I see. Oh, naintindihan ko na, Dok, ang koneksyon ng dalawa. Yes. From opo. rheumatic fever to Fever. rheumatic heart disease. Yan, okay. So, pag rheumatic fever, Mhm. pwedeng yung tinatawag na apektuhan yung puso, pwede pang gumaling yun. Opo, no? Pwede opo. pang mawala. Oho. Pero pag kung paulit-ulit na po na nagkakaroon ng attack ng rheumatic fever, Mhm. nagiging rheumatic heart disease na po ito. I so, see. ang valvula po ng puso ay nasisira na. Mhm. So, kaya tapos nagka-rheumatic heart disease na po. Yung pala, ano? Pag hindi Opo. dapat pala Pag rheumatic heart maagapan, disease Dok, na ano? po yan. Oo. Usually, ang gamutan yan, pang matagalan na po Oo. hanggang pagtanda. Iyan, okay. So dapat pala yung mga nanay natin diyan, mga ano yan, mga yaya, 'di ba? Dapat aware sa ganitong sitwasyon Yes, opo. sa mga bata pa lang. So pwede siyang mahulog sa rheumatic heart disease. Iyan. Sige Oo, po, Dok. Sige. Mhm. So, para hindi lumala ang rayumang lagnat, Opo. kailangan po ang bata ay mabigyan ng pangmatagalan na gamutan. Mhm. Yung tinatawag na penicillin, Opo. chemoprophylaxis. Okay. So, yun Mhm. po yun. So, paano may iwasan ang Yan. rheumatic fever at Oo. rayuma sa puso? Mhm. Oh, 'di ba? Rayuma lagnat sa rayuma sa puso. Sinabi na eh. Oo. Kaya may rayumang tuhod eh. Oo, May rayumang meron. puso pala. Yung sa puso. Rayuma sa puso. Oo, yun, Okay. para maiwasan yung strep throat. Ito, pagkakaroon ng malinis na katawan at kapaligiran. Iyan, Oo, Tapos okay. syempre hand washing lagi yan. Hygiene, no? ano, Dok? Hygiene. Pa rin Okay. talaga. Mm, Oo. mm. Kasi yung overcrowding, hindi naman natin maano yung kung walang
ay, ganun talaga sila Oo, O di ang gawin na lang po natin, malinis sa katawan at kapaligiran. No? Okay. Kasi hindi naman natin maiwasan kung tabi-tabi matulog. Opo, yan, correct. Diba? So pagkain ng mga masustansya at sapat at wastong pagkain, balanced diet. Dapat pala. Yan. Mhm. So syempre, pag may mga yung heart failure na, bawal na po yung maalat. Mga matataba. Yan. Oo, pinapagbawal na rin po natin yan. Sige po. So kumonsulta agad sa doktor or sa pinakamalapit niyong pediatrician, no? Kung may mga lagnat na, masakit ang lalamunan, may kulani, tapos may nana na yun. Kasi syempre yung mga nanay tinitignan na po yan. Correct, bago pa correct. pumunta sa doktor. At saka apektado ang pagkain niyan, Dok, di ba? Pag yan. nagsususo Siyempre. siya, yung pagkain ng bata, apektado. Yun po yung doon, kailangan pa-check up na kung di kumakain yung Opo. bata. So, ipasuri agad sa doktor ang mga batang may simptomas ng lagnat at rayuma sa puso. Kasi Yeah. nga po, ang komplikasyon, yun po ang ating gustong maiwasan. So, sa mga bata, kunwari, nasabihan na po ng doktor na may rheumatic fever or rheumatic heart disease. So, ang magiging sunod na advice po niyan ay yun na po yung treatment, Yeah, no? Either injection or oral or tumada. Yeah. So, kung hindi ho matolerate yung injection, magtutumada po yun. Ang lang po pag tumada is ng 2 times a day. Baka Araw-araw mahirapan, po Dok, yun. uminom kung Opo. walang lalamunan. Opo. At kung injection naman po, depende kung hindi apektado ang puso, Opo. every 28 days po natin binibigay. Pero kung may carditis or yung lumalaki na yung puso or sira na yung valvula, every 21 days na po yun. Iyon. Yeah. So, parang last na po yan. Yun. So, Alright. yun, ang pag-aalaga sa ating puso ay tulong sa paghaba ng ating buhay. Iyon, oo. Okay. So, last na po yun. tapos na po, Dok, yan. Yes, Alright, thank sige you po. na po. Itanong ko lang, may mga nagte-text na mamaya pa yung text marami ninyo, ha? text. Dok, yung streptococcus, ano pong, saan po nakukuha yan? Sa labas ba o nade-develop lang dyan? Ano po yun? Sa kapaligiran. Pag sa kapaligiran madumi nga na. po yung Pag madumi. yan, oo. Bacteria siya, di ba? Bacteria po, opo. Bacteria siya. So, ang Hindi po siya normal sa katawan natin. Kasi may mga normal flora din po yung nakukuha po katawan. yan sa pagkain. Sa paligid po Sa natin. paligid, ano? Opo, pag mga maduming mga Kung bata nakakakuha niyan, pwedeng tama ng matatanda dyan. May edad na. Opo. Yung bakteriyang yan. Opo. I Kasi may see. mga adult din po tayo na late na pong nagkakaroon ng Oo. rheumatic heart Oo. or rheumatic fever. Yung iba nga, nadidiscover na rheumatic heart disease na po eh. Oo nga. Oo. So, ibig sabihin, Yung iba walang, akala nila malala na. simpleng lang, Oo. na sakit ng lalamunan. Tapos yung pag hindi nagamot, ayun, na sa tapos na. rheumatic heart disease. Oo. Sabi niyo po, nakakahawa itong Yung strep throat. strep Oo, throat pero na yun. yung rheumatic fever, hindi. Hindi, oo. Kasi pag Yung kausa ng rheumatic, yun Fever. ang nakakahawa, yung strep Yung throat. strep throat, Okay. opo. Paano po ang paghawa niyan? Pwede bang droplets o ano? Paano po ang sistema ng paghawa niya? o yun yung pagkahawa. Oo. Yung parang katulad din po, syempre, pag nagsasalita, Oo, yung correct, mga, oo. yung sa Yung laway. laway, oo, pwede po yun. Oo. Parang pag nag-uubo-ubo sipon, parehas lang din po. Iyo. Okay. Pero 'di ba, Dok, parang yung 'di ba yung mga bata may sakit, etc. Tapos biglang hinahalikan. Yung pwede din po yun. Oo, 'di ba? Oo. Or yung pati yung bata baka umiyak, bigla siyang Oo, 'di ba? basta po yung Oo. mga talsik, mga ganyan. Oo. Kasi So nakakahawa talaga Oo. siya. Yung strep throat po. Yan, yung bakteryang yon Oo, yung nandoon sa bacteria kwan niya. po. Pero yung fever na yon hindi, walang yung kwan. rheumatic hindi kasi pag ang sinabi ng rayumang lagnat, Opo. yun na po yung pag paulit-ulit po nagkaka-streptococcal infection, tapos Opo. nagkakaroon na nga po ng immunologic reaction, Ayun, sa antigen, katawan. antibody reaction. Yung reaction na yun yung nagkakaroon na
tumatama sa mga balat, sa utak, sa puso, sa kasukasuan. Yeah, So yeah. kaya namamaga na po. So I hindi na see. po yung nakakahawa. Oo nga, no. So, kan po, Dok, di ba, yung mga kasukasuan, yung puso, yung utak, yun apektado, yung heart, yung, I mean, yung puso natin, ano. Pero yung kan po, yung, ano yan, yung joints, mga joints na yan, sa mga adults, common din yun, ano, pwedeng mangyari din sa kanila. Oo, Na ang kausap pala is rheumatic heart. Ano, Oo, hindi naman, ano yung tawag dong isa? Uric. Uric, Hindi uric. oo, iba Oo. naman po yun. Hindi uric. Kasi pag, syempre, pag yung sa mga uric po, Mm. wala naman, lagnat yun. Bigla Ito na lang kasi may sumasakit. lagnat, oo. Oo. So, dapat, kung, very At good saka point. nga, Oo, pag oo. sa rheumatic, palipat-lipat. Ay, very good point yan, Oo. Dok. Para ma-identify Oo, natin, tsaka, ano. Oo. ano siya, masakit, namamaga. Ay, hindi ko lang alam pag sa arthritis kung mainit siya pag hinahawakan. Pero namamaga, Dok, ang arthritis talaga, Yung daw. sa uric acid. O sa oo. uric acid, oo. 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 Pag rheumatic kasi mainit siya pag hinawakan. Mainit, Tapos mapula. mapula, Mas palipat-lipat. masakit, oo. Palipat-lipat. Tapos, usually, Okay. yung mga pasyente po, hindi sila na pilay-pilay maglakad. Oo, oo. Pero yung kung ang kausa mo talaga ay yung ano yon, yung uric acid, isang kung ang tinatamaan yon, may isang tuhod palagi, yung oo, legs palagi. oo. So Kasi pagkakaiba naman lang, lagnat. palipat-lipat yung kwan. At Ayun, saka walang sabi ko lagnat. ba, yan, opo. Yan. So kung may kwan ka, may arthritis ka, linagnat ka, magpa-check up ka po. Pa-check up ka na po. Baka Oo, rheumatic di ba? na. Pa-check up ka, baka Oo. hindi yan. Hindi lang yung arthritis Uric. na uric acid. Oh, baka kausa ng rheumatic ano yan, fever natin. Oo. Magandang point yan, Dok, para sa ating mga kababayan. Ano, mas mahal wag tayong tawag diyan, manghula kung ano yan. Baka inom ka ng para sa arthritis, hindi naman pala 'yon. Iba naman pala. 'Yon. Okay. Yung kondok, may pignot ako kanina, madali lang. Pwede ba siyang pag tinamaan ba yan ng ang lalamunan, halimbawa, sabihin na nating talagang strep throat. O yan, yung bacteria na yon. Hindi ba siya nawawala o na hindi ginagamot? Pwede naman pong mawala. Mawala. Opo, pero matagal tapos yun nga magkaroon ng paulit-ulit. Komplikasyon, Oo, Yun komplikasyon. ang medyo nakakatakot doon. So advisable po na may pagganon ang bata, pa-check kagad sa O, tsaka, pediatrician. syempre, pag yung mga bata, kasi hindi siya kumakain Oo, kapag masakit oo. yung lalamunan, lalo na kung may nana. Oo. So dapat pa-check Talagang pala. pa-check upan nyo kasi pag hindi kumain yung anak nyo, manghihina, madedehydrate, ayaw kumain, ayaw Okay. uminom ng tubig. Oo. So pag nahulog niya siya, Dok, sa rheumatic heart disease, Ayan. sabi mo kanina, may nagagamot pa rin, pero tama ba yung pakarinig ko sa inyo? Habang buhay o pang matagalan na Opo. gamutan yan? Yun, depende ko kasi may mga severity yan eh. So, Okay. magpapa-examine tayo ng dugo, magpapa-ECG, tsaka 2D echo. Yan, medyo mahal-mahal na yan. Yun, Oo. oo, yan, aabot na tayo dyan. So, marami na naman akong itutude echo. So, Yeah. Problema na naman na. Oo. Oo. So, makikita po doon yung severity. Mm. No? Tapos, kung may severe, ganyan. Tapos, kung malaki na yung puso. Opo. Kasi meron no kami niyang, kunwari, di ba, sabi ko nga, pag hindi apektado yung puso, pag rheumatic fever lang, yung joints lang yun naapektuhan, Oo. every 28 days. Pero pag malaki na yung puso, tapos na yung apektuhan na yung puso, sabi ko, pag joints na 28. 28, okay. 21 days, pag yung sa puso na po, no? So, gaano katagal? Yun na yun. May nagtanong ba nun, gaano katagal Yes. ibibigay? Oo. No? May hangganan ba yan o Oo. habang buhay pa? Oo, Habang may buhay? Pag Okay. mga RF lang po or rheumatic fever na arthritis lang, pwede po ang pinakamababa ay 5 taon. Minimum po Grabe, yun. 5 years? Opo. 5 years? Maikli pa nga yun eh. Ay, Oo. hanggang 10 years or up to 21 years old, whichever is goodness. longer. Oo. Kunwari, nakuha mo yung pasyente ng 10 years old. Opo. So, advise mo siya 10 or 20 or up to 21. Mas mahaba po yung 21 years old, so doon natin ibibigay.
Pero I see. yung injection no, or tumada. Mhm. So hindi ho ganun kasimple pag rheumatic, no? Opo. Dapat talagang sigurado tayo na rheumatic kasi Mhm. hindi ho biro-biro ang gamutan nun. Yeah. Mahal. Yeah. Mahal po yung injection, pati Yeah. yung Mhm. penicillin, medyo mahal na rin po. Opo. Paano po ninyo, Dok, nako-confirm na rheumatic heart disease po siya? Sa 2D echo, tsaka Yeah. yung physical po, may Examinations. naririnig po tayong abnormal sound sa puso. Yan, okay. Tama, Or kasi- tinatawag na murmur. Yes, very good point yan. Kasi may text dito, sabi niya, yung heart yung heart murmur po ba ay sign ng rheumatic heart? Hindi po lahat. Hindi lahat na may Opo. murmur ang heart. Oo, kasi mayroon po tayong congenital heart disease. Oo, may kwan din yun. Opo, may may murmuring murmur din din yun. po yun. Okay. Oo. Sige. So, hindi lahat na rheumatic heart, hindi lahat na anong Tagalog niyan daw? Anong Tagalog ng murmur? Abnormal sound. Nagngungurob-ngurob. Abnormal sound sa puso. Nagtatangurob-ngurob ang puso. Sa puso. Nagkatanog ang puso. Bako po gabos, rheumatic heart disease yan. No po. May iba pang klaseng helang. Po. I see. Okay. Pero okay. usually pag mga adult na malamang baka rheumatic heart Oo disease nga, na po iyo yun. nga. Oo. So kailangan talaga Kasi ng pag yung congenital na murmur, baby pa lang, meron na. Opo. I see. Okay. Sabi ng isang texter natin, Henry, good morning po. Thank you po sa information. Yung anak ko, mga 2 beses po siya na nagkaroon ng oo. Sabi niya, sakit sa lamunan. Confirm po siya na may bacteria daw. Binigyan talaga siya ng penicillin. Nasa Cebu kami noon. Pwede po bang maulit yon? Pwede. 2 ulit na yung anak niya di ba? So, pwede siyang maulit. Pwede pong maulit. Pero yung significant po na strep throat na talagang medyo kailangan mabahala is meron kasi yung mga sa isang taon usually pag palagi laging sinasabing recurrent is mga 5 to 6 times a year. Ayan ang video ka na. Delikado yan. Delikado po yan. Delikado yan. 5 to 6 times, Diyos Kasi ko. basta kung naaagapan naman po ang strep throat na bibigyan ng tamang gamot, Opo. may iwasan naman po yung kasi di ba sabi nga hindi naman lahat ng strep throat ay nauuwi sa rayumang lagnat. Yes. Basta po naaagapan siya. Ayun. So, importante, kayong mga parents natin dyan, mga nanay, lalo na sa mga yaya, importante, ma-identify kaagad yung kung yung ano mga nasa lalamunan ng sinasabi ko bata. Kanina yung may nana, Oo. masakit at yung kulani, Oo. tapos may Oo. mataas na lagnat. Yun po. Ayun, okay. Sabi sandali, may text akong nabasa kanina about yung kwan. Iba, Dok, tama. Narinig kita kanina eh. Sabi mo po kanina, yung pantal-pantal, dapat hindi siya Makati. Opo. Yun, sabi niya. Sabi niya kasi, Henry, good morning po. Pakitanong po kay Dok, palagi akong nagpapantal-pantal at Makati. Iba ito, sigurado ako. Oo. Iniinuman ko lang po ng Iba na yan. anti-allergies. Ay, Iba ito, Dok, yata. iba po yan. Kasi Makati daw. Oo, Ayun, Makati. okay. Tsaka okay. yun po, mabilis lang po yun eh. Mabilis lang siyang nawawala. I Oo, see. hindi siya matagal. Pag allergy po kasi matagal Siyempre, yun. matagal yun. Oo. Hindi basta-basta nawawala. Oo. So pag hindi siya Makati, at saka hindi matagal na nawawala, madaling mawala. Medyo kanya baka epekto Parang 'yon. part po yan ng baka lang po. Part. Pero kailangan pa rin matingnan po ninyo Opo. kayong mga pediatrician. Okay. Yes. May tonsillitis ba? Pag tonsillitis ba po ba ay pwede magresulta sa anong RF? Rheumatic o fever. Okay. Sorry yan. Naluma ako kaning texter. Naruma ako kaning texter ta. RF or RHD. Rheumatic heart disease. Diyos ko, nalansi mo ako ikang texter ta. Sige po, Dok. Pakisagot po. Ano daw sana? Tonsillitis. Pag may tonsillitis po ba ay pwede magresulta sa RF or RHD? Yung tonsillitis. Tonsillitis. Tonsillitis po,
yun nga, iba-iba pwede hoong bacteria or viral ang cause. Okay. So, tapos sabi nga, kanina, hindi po lahat ng strep throat ay nauuwi sa rheumatic. Yeah, correct. Rheumang lagnat or RFRA. Correct, oho. So, kung ang tonsillitis, Doc, pwedeng viral or bacteriano? Opo. So, pwedeng hindi siya mauwi sa rheumatic fever, yung tonsillitis. Kasi Opo. mamagal ang tonsils niya, ano? Basta tignan lang agad kung anong klase siya. Iyan, Kung opo. strep throat, yun, kailangan po ng Opo. antibiotic. Iyan, Ng okay. 10 araw. Yes. Basta ang naintindihan ko po kay Doc kanina, mga kaibigan, ay pag strep throat siya, pag hindi ka agad naagapan yan, paulit-ulit, pwede siyang mahulog doon sa mga sakit na nabanggit natin. Sa doon yung rheumatic heart disease. Opo. Pag nahulog ang duman, dakula pong problema. Yeah. Gaano do kakon yan? Gaano yung kagasto? Gaano ba siya ibig sabihin, 'di ba? Yung maintenance, 'di ba? Yung gamot, ang injection yata, mahal ang injection na antibacteria. Oo. Yung mga OC so mga sa heart Yung maintenance. yung maintenance ng heart, Oo. pati yung mga medical ano yung tawag diyan, laboratory sa heart. Medyo kanyan magasto sa nagkakaroon ng ganong sakit. Oo. Opo, kasi yung benzathine penicillin po. Yeah. Yung branded po medyo 200 plus Oo, na po yeah, yun. correct. Oo. Doc, may findings po sa puso na lumalaki. Ang cause daw po ay high blood. Pwede rin. Iba yun, di ba? Opo, Iba pwede yun, po Doc. yun. Pag Oo. may mga hypertension, nagkakaroon na po ng compensatory mechanism ang puso. Correct. Oo. So, pwede na ho talagang maglaki ang puso Oo. kapag mayroong hypertension. Yeah, naalala ko na pag-usapan namin yan noon na pag may high blood ka, pwede talagang magkaroon ng, ang tawag yan, yung cardiomegaly. Opo. Okay, yan. Okay. Left ventricular, specifically left ventricular hypertrophy. Iya, no po. Pero po yung kausa ng paglaki ng puso dahilan doon sa rheumatic fever, Rheumatic heart disease na po yun. Okay, yan. Sige po. Henry, good morning. Na sa totoo lang, buntis po, iba ito, Doc, sabi niya. Sa totoo lang po, buntis ako ngayon. Nakikinig po ako sa radyo kasi po, yung para nga sa anak ko. Sabi, ako po, nagkaroon ako ng rheumatic fever noon na ako nasa elementary pa daw. 3 beses, sabi ng nanay ko, pero hindi na po naulit yon. Pwede po kaya na pwede po kayang maipasa yon sa anak ko, Doc? Hindi. Wala. Hindi siya transfer. Hindi siya namamana. Hindi. Oh. Sabi, may mga ibang mga pag-aaral na sabi pwede daw, pero yung kunwari meron siya ngayon tapos ipasa sa anak niya, hindi po. Pero kung isabi daw meron ng mga pag-aaral na pwedeng namamana po daw yung rheumatic heart disease. Ayan. So, Oo. pwede daw po yun. Pwede yun, Pero oo. wag mo nang isipin magkakaroon. Ilabas mo muna yung anak mo Oo. na normal delivery at sa wala kang Oo. problema. Wag kang tama, Doc. Don't worry muna. Oo nga, Matagal oo. pa. Kasi bata pa siya nagkaroon ng panoon Oo, ng sabi naman niya na rheumatic resolve fever. naman, oo. Nawala naman Pwede naman pong ma-resolve. Basta bantayan mo na lang in kaso. Yes. Bantayan mo na lang. Opo. Pag may butas daw po ang puso na sani ng RHD, Hindi po butas. sige daw. Butas. Hindi po. Ang butas po, congenital po yun. Ayun. Congenital heart disease. Simula ng Ang ilap, rheumatic po, pag dinidescribe namin sa pasyente, may singaw ang valvula. Tumatagas ang valvula. Hindi po butas. Ang butas po kasi, congenital yun. Parang makina pala, Doc, ang puso. Pag may tagas, may problema. Oo. Oo. Tama po. Yun na po kasi, kasi yun po yung pag-describe namin sa pasyente. Pag May singaw. rheumatic, may singaw or tagas yung valvula. Oo. Talaga, parang nasakyan. Oo, kasi ang hirap po. Ang hirap pala mas madaling mag-isip ng maintindihan yun. Tagalog eh. Mas madaling maintindihan. Oo nga. Ito, pero ang follow-up niya, kailangan daw po ng pacemaker ba ito?
Maker? Ang pacemaker po, iba naman po yun. Oo, oo. Yun yung mga heart block na tinatawag. Oo, Yung mga oo. babagal ang tibok ng puso. Iba naman po yun. Okay. Hindi po yun. Pero kunwari, ang rheumatic, pwede din hong magkaroon ng heart block. Iba naman po yun. Grabe naman, kawawa naman siya. Oo May nga. rheumatic na po, may heart block pa. Yeah, okay. Sandali. Baka ito, tanong to. Sandali lang. Hello, good morning. Hello, good morning po, Sir Henry, Good morning, Doktora. ma'am. Yes po. Maapot lang po ako. Kalagpag today ko ako, igwadaan sa ko yung sarong balbula na dahil nag-iro. Ano ang resulta saan siya ko? Madali lang ha. Ilan po ang edad nyo? 77 Ay, na po. 77 ka. Okay, sige. Today ko ka. Lumalabas na yung isang, ano yun? Isa daw na balbula, hindi gumagalaw, hindi Isang nagagana. balbula ng puso mo, hindi gumagalaw. Opo, isa daw na balbula. Isang balbula. Okay. Ano pong tanong? Ang tanong ko po, ano ang epekto kaan sa akin? Mabilis ba akong pagod? Okay. Hindi ba na-explain sa inyo ng doktor na nag-examine po sa inyo? Sa adult po. Sa adult kasi cardio. yan eh, pang-adult Oo. cardio. Ano pong paliwanag sa Ang inyo? sabi, ang sabi ko, di daw ako masyado magpagod. Siyempre. Magtrabaho. Dapat bawas na ang mga physical activities mo na mabibigat. Maglaba, magkuyan po. Opo, okay. Yun man lang po. Oh, Sige po, ma'am. Salamat. salamat po, salamat. Opo. Pang-adult look ang pigahapot niya. Adult yun. Baka iba po ang mas maganda po ma-explain po. Yung Siguro naman nag-check sa na-explain iya. naman, ng adult cardio. Sabi nga ng cardio niya, yung Bawal adult na cardio. talaga. Kasi siyempre yung Mabibigat. age na rin po. 76 ano. So bawal lang magbuhat ng mga mabigat at saka iba pang mga physical activities na medyo delikado. 76 eh. Oo. Okay. Kung 7 years old, Dok, para sa iyo yun, di ba? Kung 7 years old yung Ang pediatrics po kasi is Diba? below 18 years 18 and below. Yan. Okay. Sige po. Yan ha. Pakihapot mo, granay po sa doktor mo, pero na-explain man sa mo sigurado ko yan. Henry, good morning. Nagka-rheumatic fever po ang anak ko. One time lang. Na-hospital pati. Dinaan sa suwero. Ang gamot. Baka dok sa bakon ito. So Pwede po. Pag initially po, pag na-admit po ang pasyente, IV po na penicillin. yan, baka yan. Baka Yun ganon. po, opo. Baka ganon. Tapos, usually po, mga 10 days. Tapos, kung napatunayan pong rheumatic fever siya, bago ma-discharge, i-inject na po ng intramuscular, yung Opo. injection po dito sa may gluteal, sa may Sa puwit? Opo. Bakuna po yun? Yun na po Vaccine? yung injection. Yung prophylaxis po, secondary prophylaxis. Para hindi po paulit-ulit ang rheumatic fever. Yan, okay. Tama po 'yun. Yun talaga baka sinabay sa IB yun ano. Pwede pong kunwari pag na-admit po ang pasyente, sa suwero muna po pinapadaan. Opo. Tapos bago ma-discharge, mag-IM injection, intramuscular injection dito sa may puwet, sa may pigi. Tapos i-maintain na po yan depende nga po kung every 21 or every 28 days. Para Opo. maiwasan po ang recurrent na Yeah. Okay, mabuti naman kasi ang follow-up question niya po, Dok. rheumatic fever. Pwede daw na maulit 'yon. Opo. Pwedeng maulit. Opo. Kaya nga po, meron tayong tinatawag na prophylaxis. Opo. Siguro kung anong advice ng doktor, yung pedya po ninyo, sundin yun, Dok? Para hindi na bumalik, hindi na Yes, maulit opo. yun. Hindi na maulit. Okay. Good morning, Doc. Ang palaging heartbroken, ay iba ito, Doc. Diba na? Iba na yan. Sa love life, pwede bang magkasakit sa puso? Pag stress, iba na pong sakit sa puso yun. Sige. Hanapin ko si Dong Cardiong pwede sa pang-adult. Marami tayong Marami adult tayong adult. cardio. Si Dr. Chua yata. Di ba? Si Dr. yung din sa Bicol University. Dr. Ophel. Tanongin Ayan, ko. Dr. C. Dr. C. Oo. Itanong ko na lang Yes. Anong epekto po ng heartbroken sa puso?
Diyos ko. Sa tingin ko, Dok, meron kasi stress ano. Opo, pwede talaga. Pwede Oo. ano. Sige nga, pwedeng pag-usapan yun sa ibang programa. Yes, mga adult. Sa Valentine's Day, Yeah. usapin ko si Dr. Open. Makinig Yeah, kayo pwede. Anong impact ng broken hearted? Yeah. Ang hirap naman Dito ko usapan. Mga pilyong listeners natin ito. Last na lang, tapos sa kami ni Doc. Good morning, Henry. Bilis ng oras. Oo nga. Good morning, Henry. Sandali lang ha. Okay. May findings pang doktor sa anak ko na may problema daw yung valvula ng puso pero hindi siya nagka-rheumatic heart. Ay ba siguro daw ito, no? Wala naman siyang sakit daw. Walang rheumatic fever pero na may findings daw na may yung puso ng anak niya yung may valvula. may Ang tawag problema. po doon yung tinatawag na MVP, hindi most valuable. Mitral valve prolapse. Okay. Pero kasi nakikita po yan sa mga adolescent na po. I see. Kasi minsan sabi na parang nagpapalpitate din usually ang presentation nila Opo. Tapos pero walang silang symptoms ng rheumatic fever, walang mga joint pains, walang yung madaling mapagod. Opo. Pag tinude-echo mo lang po, yun yung makikita mong medyo may problema sa valvula. Pero I see. hindi po siya rheumatic. Wala naman pong gamot doon. So, parang ano lang po yan parang mayroon lang problema doon sa valve. Pero yung iba may tagas, yung iba wala po. Yeah. Wala Opo. pong tagas yung iba. Okay. So, ang advice lang namin doon, yung pag mitral valve prolapse is increase fluid intake para hindi kapag dehydrated kasi pwedeng magbilis yung heart rate tapos magpapalpitate po. Ayan, opo. Yun. Ay itong tanong, Dok, na mukhang hindi sa atin to. Ang tanong niya, sabi niya, Sir, pamangkin ko po may sakit na Kawasaki. Yung anong sakit Kawasaki yun? disease. Kasi po, tinitignan ko din po yun. Kung may epekto daw yun, Dok, sa puso ng bata? Yes, opo. Kasi ang Kawasaki disease po is parang inflammatory disease po siya. Na marami din pong naapektuhan na system sa katawan natin. Okay. So, kaya lang po siya nare-refer sa cardio kasi po, meron po siyang nagkakaroon po din ng pamamaga ng puso. At yung pinaka number 1 po, pag hindi din naagapan ang Kawasaki disease, is yung coronary, yung ugat sa puso. Opo. Yun po yung namamaga. I see. Kaya pala ang tanong niya, may epekto po biyadto sa puso ka ng bata. Meron pala, Dok, Opo. Pag hindi siya naagapan, kaya dapat agapan, Medyo Kawasaki. mahal din po ang gamot niyang Kawasaki. Kawasaki. Opo. May Honda po na sakit, Dok. Honda. Wala naman. Kasi po Bakit Japan? bakit Bulan- Kawasaki? oh, Kasi bulan po Japan yung ito? doktor po na nakadiscover niyan is from Japan. Si Dr. Kawasaki. Kawasaki. Opo. Wow. Kaya pala ha. Alam niyo po ba kakamatay niya lang siguro po nitong ito lang bago Ay, lang. sumalangit na siya ang nakadiskubre ng Yes, sakit na to. opo. Matanda na rin po. Kawasaki disease. Iyon. Okay. So, tama pala yung tanong niya kung may epekto siya sa puso. Mayroon pala. Yes, opo. Mayroon pala. Kaya, ngayon pong mga panahon na to, marami kaming pasyente ngayon. Ay, talaga. Tama, Dok, malamig Hindi ko lang alam kung minsan iba-iba po Oo. Okay. Dok, salamat ha. Sus, thank ang you bilis po. ng oras natin. Ang bilis ng oras natin. Pasensya na po yung mga texter ta. Sus, ko baka igwakide kita. Igwa pa pala sa messenger tabi. Pasensya na po Tali na kaming oras ni Dr. Emmy mga tugang ribotok para po sa iba pang mga kahaputan nindongon yan pong aldaw. Sige, Dok, ano po ang satuyang ang ating parting words po sa ating mga nakikinig sa programa nating Radio Klinika? Go ahead po. So yun po, yung katulad kanina na pag may mga napansin po kayo sa mga anak natin o mga pasyente po na yun nga po nilalagnat, may nana yung tonsils, na may mga kulane, ipa-check up na po para maiwasan po natin na mauwi sa rheumatic fever at ang pinakamalala po as rheumatic heart disease. Kasi po pag mas malala pa po sa rheumatic heart disease,
yun na po yung magkakaroon na po tayo ng valve replacement. Yeah. So, hindi po maganda yun. Kasi hindi porke naoperahan na po or napalitan ng valvula, Ayos ay na. ayos na po. May maintenance pa rin po yun. Yes. Mas mamahal Yes. pa po. Yes. So, mas oo. magastos kapag may komplikasyon. Iyan. Alright. Thank you po, Thank you Dr. po. Amy. Thank you po. Dr. Emilita Ribotok. Kaya fellow Philippine Pediatric Society. Sa isa po siyang pediatric cardiologist. Yan. Affiliated po siya sa BRHMC. May clinic po kayo, Dok, sa ibang hospital? Pwede, Opo. gusto nyong may announce kung okay lang. Okay. Walang problema. Yung sa, office. Sa BRHMC na lang. BRHMC. Ha? Affiliated po siya sa BRHMC at saka sa ibang mga private hospitals. Dr. Amy, maraming salamat po, Doc, Thank sa you informasyon na na-share ngayong umaga. Thank you, mga tugang. Ito po ang lalaking hindi inuumaga. Kung problema po sa puso, ang problema nindo sa daraga, luway-luwayan ta po yan. Pero pag helang sa puso, sa aki kay Dr. Amy yan. Sa adult man, humanap ka mo kay adult cardiologist. Yan. Salamat po kasi nung pagkantabay. Goodbye. Marinaga po sa Indogabos. Ang mga